So yung makulay na buhay mga kabeli. Good morning. Good morning po mga kabeli. Good morning po. So yung mga kabeli, meron tayong catering service sa Telapayong, Arayat, Pampanga. So yung malapit lang yung mga kabeli. Sa Arayat pa rin yun. So yung mga kasama natin ngayon, si George. Tapos meron bisita muna si Kabeli. Tiga saan more? Florida. Canada. Tapos mga kapatid ni Mori, shout out. Yan, tiga catering service. Yan kapatid po ni Mori. Pangalan niya. O, pangalan nila Mori. Meron silang event dito. Tapos may video po sila, sir. So yun, may bisita po si Kabeli. So yun mga Beli, mga bisita natin from Canada? From Canada, Alberta and Calgary. Tapos dito naman, taga Florida Blanca. Hello, sir. Hi, kamusta po? Nandito kami ngayon kay Kabeli. Yun. Ay, magandang lalaki pala si Kabeli. Thank you po. Teka, shoutout ko muna yung tropa ko sa Calgary. Mga anak ko. Mga sina Abigail, Angeline, Annabelle, Anthony, Sarah, at saka sino po ba? Geronimo. Kalimutan na yung mga apo ko. Yung parang toti mo, parang na, yung apo ko muna. Pumunta si Jeffrey, at saka si Jackson. Ayun. Tito, mga kaya kasi mag-shoutout. Mga mahihayin yung mga yun eh. Gusto sa tropang Alberta dyan, Calgary at sa tropang Winnipeg. Yun. So mga Beli, mga solid subscriber natin from Canada, Calgary, Alberta. So lahat na. Tapos taga Florida Blanca po kayo dito sa Pampanga, no, tita. Yun, doon kami naligaw. Yun, shoutout po kay Kuya June, Nora Casas, Lito and Chona, Ison, June and Colin, Ison from Honeymooners. So yun, party din po ng Canada yan. Ay, thank you. So mga Beli, regular customer natin. Pangatlo na namin to, tita, no? 3 times na namin po magluluto sa Florida. Nag-idol kasi namin. Blanca, yan. Isa pa. Sige, tito. Yung tropa ni... Puta na, nakakandang pa. Yung tropa ng Ace Casino. Yun. Sila Alma. Mag-group ni Alma, at saka sina Leia, si Carly, si Jeremiah, si Grace, at saka si Brian, at saka si Dayan, at saka marami pang iba. Yan. Ako din. Kaya tito. Shoutout sa mga taga Winnipeg, doon sa mga bayoko at saka mga hipag ko. Ang pangalan. Pangalan. Bilus. Si Fred, si Roy, si Edwin. Basta kami family. Thank you po. Ay, Bilus family sa Winnipeg. shoutout na rin po kay Kuya Rod and Ate Hilda namin. Para from Edmonton, Canada naman po sila. Kami taga Edmonton. Ayan, baka na-meet nyo na po sila, Kuya Rod. Kuya Flor. Ayan. More power kay Kabeli. Thank you, tito. Sana magtuloy-tuloy ang biyaya sa iyo. Ay, thank you po. Sa mga Kabeli, so kita-kita tayo kung saan ang event ng mga Kabeli natin. Thank you. Maraming salamat po sa pagbisita. Salamat. Pare, ano? Ano ba kanin? Kuya, ano? Ito mga Kabeli, may bisitang Kabeli! Oh, sabi niyo daw, masarap ang Kabeli! baka meron po kayong gustong shoutout. I love my belly! Masarap maligo rin eh! Hello! Vloggers! Ako pa, gusto po sa mga biskuit rin.
Thank you po. Ganyan para misala buko. Sige po. Mga kabeli, nandito na po tayo sa Telapayong. Diba mga kabeli, magbabal na po tayo ng gamit. Mga kabeli, pinauna ko lang yung mga kabeli natin dahil may bisita po tayo sa farm. Yan, shoutout kay Kuya Ed. So yung mga kabeli, nagagaya na ng gulay. So mga kabeli, ito na yung ating pang roast beef. So yung lagyan natin ng carrot tsaka celery. So ititimplan lang natin ito bago natin pakuluin. Lagyan natin ng paminta. Wide open. Cut. So mga kabeli, nakapaglagay na tayo ng paminta. Mustard mga kabeli. Tapos suling. So mga kabeli, papakuloy lang natin to. Tapos dito tayo doon sa pork rib. So ipakukuloy lang muna natin to. Lalagay tayo ng asin. Ano lang to? Salt and pepper. Asin to. Lagyan natin ng tubig. Pakukuloy lang natin to. Thank you, Ton. Lilia. So yan, happy birthday kay Ate Lilia. So mga kabeli, nagre-ready na yung mga kabeli natin. Gulay, chop suey, pansit, tapos meron. So mga kabeli, 5 po tayo lang. Chop suey, tempura, spare ribs, tapos roast beef mga kabeli. Pansit. So yun lang ang lulutuin natin ngayong araw na to mga kabeli. So ito mga kabeli, pandagdag lang sa handa dito, tapos yan work 20,000 to, so pang 50 person to mga kabeli. Limaya po kanong karil. Ito po yung talitsyon metong. Ngayon po nung halimbawa kasi kayong parting minuto, halimbawa ito kung pilayin, pwede tayo kung i-serve yan eh. Ngayon po po sa pumagulaan ka nito, nung ating pa pong haliwangan nito, doon ang tala. Ito may itong hindi na tayo kaya. Ante yung kain mo para hindi ko na makakapota. Yan mo ako. Alala mo kinain eh. Balik ka tayo ng meron na.
So mga beli, pinakukuluan natin yung mga ulo ng hipon saka balat ng hipon. Tutok, cameraman. So ito mga beli, gagamitin natin pansabaw sa panset saka chop suey. So ayan lang natin maluto yung ano. So ito mga beli, ano to, roast beef. Tapos magre-ready na tayo para sa sweet and sour pork ribs natin. So mga beli, ito na yung ipon natin. So ito mga beli, pinipiga natin to para lumabas talaga yung katas ng ulo. So ito masarap to sa pansit, gulay, yung sabaw na ito. Saka sa palabok, mabest to mga beli. So ayan, dahil may tempura tayo, okay na. I-check mo na yan lang. Okay, pork ribs. So mga beli, pipirituhin ko na yung pork ribs para tuloy-tuloy na tayo. Time check, alauna na. So, in 1 and a half hour, kailangan tapos na tayo magluto. Tararar! Okay, dandan. Dito mo na yun. Ano yung bubulit ito yun ba? Nung malari ka pa. Yung mga beli, pipirituhin na nito. Pag medyo golden brown na, yun, gagawa na tayo ng sarsa. So yung mga beli, medyo golden brown na yung ating pork ribs. Ayun, pagkita mo Kapitaningo. So yung mga beli, pag ganito na lang, ganito na kalam yung kulay na ito, pwede na natin gawa ng sauce. So, ito pinakuluan natin, tapos pinrito natin ng konti para medyo tumikas lang po. Okay, lagay ton! Tanan! Oyster sauce, saka sweet chili sauce. Yung mga beli, yan. Miss, maganda ng view. Brown sugar. Maganda ng view mo, chef. Ton, lagay mo ton. Ito, tanong na. Uwan, dito na maganda. Sarap ba ba? So ito mga beli, dinipry ko kanina itong gulay natin. So pinrito natin ng konti para mawala lang yung pagkasariwa. So yun ang patatapis natin. So mga beli, ito 5 kilos. So yung roast beef pala 6 kilos ata yun. 6 kilos. So ito mga beli, okay na to. So plating na to, dam. So yung mga beli, start na tayo. So ano na to? Pansit. So pansit beyond. Bawang sibuyas natin.
logo eh. Okay mga beli, chicken breast. Chicken liver. Mga beli, ito yung ano natin, pinagpakuluan ng ipon. Okay na. Black pepper, Anton. Black paminta. Oyster sauce. Okay mga beli, lutuin muna natin to. So siguro mag-start na rin ako sa chop suey. Okay mga beli, pansit tayo. Butol yun. Mamaya, imimix na lang natin sa plastic. Celery. Okay mga beli, konti celery. Ang lagayan ko okay mga beli, yan lang natin maluto to. So lipat tayo dito sa kabila ko. So dito chop suey na tayo mga beli. Okay, sibuyas, bawang. Pagkita mo sila ko yan. Babatiin nyo na happy birthday si nanay. Happy birthday, Tita Lilia. More blessings. Yung mga beli, bawang sibuyas. Ayan. Okay, go, dito na. So dito, so yung mga beli dito, kukuha na tayo ng pan-toppings natin. Tanan, tanan. Okay, mga beli, ayan na. So mga beli, kukuha na tayo ng ano, hatiin natin to para sa chop suey yung tira. Okay, tubig. Okay. Okay. Okay mga beli, chicken powder. So hindi na tayo maglalagay ng shrimp cube. So chicken powder na lang, saka paminta. More seasoning, saka oyster na lang. Okay, black pepper. Oyster sauce. Or seasoning. Ay, Nor seasoning. Sorry. Oyster sauce. Konting mayo mo. Okay mga beli, maglalagay tayo ng konting asukal. So yung asukal is balancer. So yun, ito yung sikreto ng mga magagaling. Yan, konting asukal lang po yan. So balancer. Patigas pa ba yan? O konti na lang yun. Okay mga beli, ayan natin kumuloto. So dito tayo go. Yun. Medyo may konting natusta na. Okay, sahog mga beli. So ang chop suey mga beli, parang parehas lang na ano yan eh, ng pansit.
oyster sauce. So yung black pepper natin. Ayan, black pepper. Thank you nga pala, nanay. Sayote. Lagay mo muna dyan. Yung mga very konting tubig. Okay, ayan lang nating maluto to mga belly. Doon tayo sa pansit. Okay, pansit na tayo. Beyond. Okay, lagay na natin. Okay mga belly, pansinin nyo po yung kulay. Medyo mapula. Gawa nung ulo ng ipon yan. Okay, thank you. 3, 1, 2, smile! Walking! O, tama, ayan na mo! Ayan na mo! Yan! Okay. O, dapat ka ng balok, Lena! Ay, balok! 70! 1, 2, 3, 1, 2, 3, smile, walking. Hindi ba 7? Okay mga belly, okay na yung sahog ng ating chop suey. Sayote, carrots, Baguio beans, Cauliflower. cauliflower. So takpan muna natin sa mga belly. Ito yung medyo matitigas na gulay. So balik tayo dito, Ingo. Ito, repolyo. Para dito sa pansit. Okay, boss. Celery. So mga belly, meron sila mga repolyo rito. So dinagdagan natin ng repolyo. So meron sila dun eh. Ala po. Okay, so mga belly, takpan natin kasi matuyo na itong pansit. So dito tayo sa chop suey. Dam, kayak mo kay Gonstart. Tingnan daga. Tingnan daga mga belly. Red bell pepper. May mga belly, ito yung sabaw natin para sa Chop suey. chop suey. Sige, tawalin mo rin. Okay, yung corn. Tingnan pa. Nor seasoning. Okay, chicken powder. Kubay ko diyan, kubay ko. Dagdag tayo ng konting black pepper. Oyster sauce. Konting asukal. Celery ton. Tutukan nila. Okay, so mga belly, ayan lang natin lumambot yung gulay uli.
So balik tayo dito, go. So mga beli, may tubig pa to, maya maya pa siguro to. So mga beli, dinagdagan natin ng sarsa kasi marami pa yung repolyo yung pinalalagay nila. Pampalapot. Dam, kulang ba ako ng pampalapot, Dam? Broccoli. Dam. Yung mga beli, broccoli. Okay, repolyo. Isa pa. Sige. So mga beli, magdadagdag na lang tayo ng ano rito, ng cornstarch. So makontihan pa ako doon sa pinaka-ano ng cornstarch natin. Kulang sa lapot. Kasi mga beli, yung repolyo nagtutubig to mga beli. Ay, Dam. Lagyan mo. Landa na. Up to na. Tutok na. So yung mga beli, ayan lang natin maluto yung pinaka-repolyo natin. So yung repolyo kasi masarap to, medyo may konting crunchy. So may konting lutong. Okay, takpan muna natin to mga beli. At least mga 2 minutes, okay na to. Pero, so mga beli, okay na yung lasa nito. Mga beli, at may pansit natin. Okay, konting tikim. Kabang. So yung pinagpakuluan kanina ng ribs na beli, may ano na yun eh. May asin na, kaya konting toyo na lang tayo. Kaya mga beli, okay na to. So patutuyin ko na lang, may sabaw pa po ng konti. Thank you. Mga beli, ito na po yung ating tempura. Kaya nag-fry na tayo. Makita mo dun. Ayos. Ayos ang buto-buto na dun. Thank you, Antonio.
Pare, pare. Pwede tayo getting grocery. Roast beef natin. Ate, may paluto. So yung mga kabili, pupunta tayo sa ano tawag? Chapel po. Chapel. So sa chapel, magbibideo tayo no, kahit konti sa misa. Ayun po sila ate naglalakad. Tama natin si Anton. Hello po mga kabeli. So yung mga kabili, nandito tayo sa La Prisima Concepcion, Sitio Telapayong, Pampanga ng Talimundok Chapel. Pasok po tayo. Pagdiring pa, kunin na ang Espiritu Santo, Inginuman tabihan kayo. Good afternoon. Kapatid ang katabi, which man? Good afternoon. Oh, anong celebration ngayon? Birthday ko ni Tita Lilia. 70th birthday. Tita Lilia. Lilia. Okay. So, the birthday. Kainan, mga kaman. At sa misa ito, naway marami pang taon. Anong gusto mo, tita? 100 years. Na, para mayroong 100,000. Dapat 101 para may isang taon ng paggastos. So, kalusugan at napayapang buhay. At para din sa ating lahat. Kaya kasangeni miyan na king kapanisya, magkumpisar ko, king Diyos, ang may pahing totoo, at kita'y kapatid, kung hindi kasala kong bina, hinisip ang ano ang tapat, at nilang pangunahan. Kung hindi ka pinahit ang bukong Santa Maria, Kapilan ng Bebe, karisam na ang iyong Santo, at kita'y kapatid, Kintahin ko, King Diyos sa Ginoohan. King Diyos sa may payang tuto, pakaluluwa na katamo, at ipapatawad na rin kasalanan ng tao, na nagkataman sa nakingge o Lord of God. Amen. Ginoo pakalulong, Kristo pakalulong, Ginoo pakalulong. Manalangin kamo. Mapipabatang Diyos, matamle at mabagal kay magbayang puso, pagkaraman mo kay panahon, magatalastas kay digunan ng kay kanlugod, at pakalulo, alubos na pipatangan kay kami, ng anak mong Jesus, kay kayang pamaylasat kamatayan, kilalanan me. Naman kilala, may kaakbay, sabi mo agad, kabit. Mga victory, baka hindi ka maigit. Dali mga magaling, kung makakita tayo ng kasalanan ng iba, bilang Kristiyano, ang ating gagawin, ipagdasal. Yung mga kabili, meron na po bisita. Ay, taas. Oye, ito.
video lumalayo. Ngayon sagana na sa sahog, bawat hukay panalo, kumpleto ang rekado, walang kulang sa plato. Ang bawat recipe, sinisikap at pinagbubuti, siksik, liglig sa bawat pinggan. Si Kabeli, inspirasyon, bawat bagsak ang itagumpay. Isang bagsak sa lechon ang simula. Ngayon ay black and white, ay kasabay ng namadaan. Di takot sumubok, kahit ano pang subok. Kabeli ang top, sa bawat video lumalayo. Ay, halika, ibadan. Sa Pampanga may isang tao, si Kabeli ang pangalan na kilala sa lahat. Pagngiti niya kabig-habigari, sa kanyang pagluluto tsaka panalo ka pare. Handaan may dumadayo sa kasalanong kaarawan, halimuyak ng adobo, sulit na pakwan. Lechon belly at sisig, lahat magbibilang, kahit ano pa lahat ay tunay na palanggas. Kabeli, oh Kabeli, ikaw ang bida. Sa sarap ng luto mo, hindi ka mawawala. Ang bawat putahe sa puso'y nakaukit. Sa murang presyo, siguradong ulit. Sa Pampanga may isang tao, si Kabeli ang pangalan na kilala sa lahat. Hindi niya kabig-habigay, sa kanyang pagluluto tsaka panalo ka pare. Handaan may dumadayo sa kasalanong kaarawan,
kanyang pagluluto, tsaka panalo ka pare. Handaan ay dumatayo sa kasalalong kaarawan. Halimuyak ng adobo, sulit na pakwan. Lechon belly at sisig, lahat mabibilang. Kahit ano pa, lahat ay tunay na palanggas. Kabeli, oh kabeli, ikaw ang bida. Sa sarap ng luto mo, hindi ka mawawala. Ang bawat putahe sa puso'y nakaukit. Sa murang presyo, siguradong ulit. Sa pangpangamay ng tao, si Kabeli ang Birthday, Dara Lydia! God bless you po! Thank you po. Sige. Birthday po, Pamilya! Birthday po! Thank you po. Happy birthday, Dara! Sa sarap ng luto mo, hindi ka mawawala. Ang bawat putahe sa puso'y nakaukit. Sa murang presyo, siguradong ulit. Birthday po. Sa pangpangamay isang tao, si Kabeli ang pangalan na kilala sa lahat. Pangiti niya kabig-kabig sa kanyang pagluluto, panalo ka pare. Handaan ay dumatayo sa kasalalong kaarawan. Halimuyak ng adobo, sulit na pakwan. Lechon belly at sisig, lahat mabibilang. Kahit ano pa, lahat ay tunay na palanggas. Kabeli, oh Kabeli, ikaw ang bida. Sa sarap ng luto mo, hindi ka mawawala. Ang bawat putahe sa puso'y nakaukit. Sa murang presyo, siguradong ulit. Sa pangpangamay isang tao, si Kabeli ang pangalan na kilala sa lahat. Pagmiting ay kabig-habigari, sa kanyang pagluluto, tsaka panalo ka pare. Handaan ay dumatayo sa kasalalong kaarawan. Halimuyak ng adobo, sulit na pakwan. Lechon belly at sisig, kahit ano pa, lahat ay tunay na palanggas. Ay, shout out, ay, shout out. Shout out ka rin na. Shout out ay talong ka. Shout out ka mabungtisan po. Shout out ka rin. So mga Beli, pwede na siguro tayo magpaalam dahil hanggang mamayang gabi pa po itong party na to. So marami pa daw silang bisita mamaya hanggang mamayang gabi. Yun o, shout out kuya! Shout out po! Mga Beli! Welcome home! Kandila? Mga Beli, blow the candle na si Mami! Lelia! Yun! Birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! One more! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday to you! Opo, Mami! Happy birthday, Nanay! Oh, knife daw sa plate.
More birthday, Mami. Sa likodan ngayon, di ba? May factor ang delay. Mami, happy birthday. Mauna na po kami. Okay. Thank you. Baka may gusto ka muna palang batiin mga anak mo nasa abroad. Ha? Yung mga anak mo sa abroad, baka gusto mong batiin. Shout out. Hi, girls and my country. Yes, I miss you. I hope you're here. Thank you, Mami. Happy birthday again. Muna na po kami. Ate, youth muna na kami. Thank you. Thank you, sir. Thank you po. Baka bukas lang, Kuya Jordi. Okay na yung video natin. Thank you po. Hindi ko pa alam. Mami. Mababili po ni Ate Yay. Napaka-pogi. Tisoy. Nag-isip na. Hello po. Okay, Kuya, muna na kami. Thank you, thank you. Thank you po. So yung mga beli pa uwi na ang grupo. So happy birthday Nanay Lilia. Yan, so yan, thank you rin RB8. Ayan ano yun, Development Corporation mga beli. Kay Ate Yay, saka kay sa mister niya, maraming salamat po. Yun. So thank you kayo kay Kuya Gray, saka kay Ate Yay. Yan, nagbigay ng pampasaya. Gusto niyo sumaya? Tararararan. Mama Mori. Kagat labi ba? Sige. Pwede daw hati kayo ni Anton. Thank you po. Thank you po. Hati kayo ni Jepoy. Thank you po. Mori and Ingo. Thank you po. Okay, ingat na lahat. God bless all. Thank you. Anton. Yes po, Ninong.